So, good morning mga kachoknat. Isa na namang magandang araw sa channel ni Emeraldo. Andito po tayo ngayon at natanggap ko pa lang po sa AliExpress ang RK Royal Kludge na keyboard. Okay. So, i-unbox po natin siya ngayon. Ang nakalagay po sa box ay okay. Tagal ko po itong hinintay. Siguro mga 1 month din bago na-deliver. Kasi hindi ko alam kung bakit ang tagal. So ito po siya. Ito po yung laman. At syempre, meron po tayong mga accessories. Ito po mga na accessories ang titignan natin. Meron po siyang ito po, rubber feet. Ito po naman yung pangtanggal ng switch keys just in case na gusto niyo magpalit ng keys, no? Ito po ang kanyang USB Type-C to USB-A cable. At meron po tayong user manual. Ayan. Tingnan po natin kung ang user manual niya ay English. Actually buti naman po naka-English na user manual na ngayon. Okay. Yun lang po. So wala nang laman yung box. Tapon na natin siya sa likod. Ito na po siya, yung keyboard. Yan, open na po natin siya. So ito na siya. Ito po ay isang mechanical keyboard and actually it's supposed to make typing better. So tignan lang po natin yung yung sound niya, yung tunog. Medyo loud nga lang. Sana Pero okay na din, at least mag-isa lang naman ako dito sa bahay nag-work from home. Yan, ito po siya. So tapos na po tayo sa unboxing. Guys, hintayin nyo na lang po ang detailed review for this RK Royal Kludge keyboard. Yan. Okay. See you. Bye. Be safe.